Hey guys! I'm here sa Happy Box. It's my first gig dito sa Happy Box tonight. And ila-launch ko yung bago kong episode. It's called Bicolano Ka Ba Talaga? Guys, Bicolano Ka Ba Talaga? Kung Bicolano ka, alam mo to. Okay? Bicolano Ka Ba Talaga? So, we'll be asking people mga questions about Bicol. So, yun. Alright? So, Happy Box. Nandito ako sa Happy Box. Happy Box. Happy Box. Ito, Happy Box. Okay ba? Come, come, come! I always feel like I know about ourselves. She can lift her out of kiss and I'm with my baby, yeah. But you look so new, amazing. So I just gotta let. Hi! And I stopped breathing but completely aware. It's Telling you I love you once. Yee! Kayi! Ilaw ka. Ayoko na. Bicolano kayi? Yes, I am a Bicolano. Taga saan ka? Taga Legazpi. Okay, nasa Mayon ang pangalan kang Mayon. Nata. Nata. Bicolano ka dapat, tara mo. Pinangarang kayo Magayon. Magayon, kaya Oo, Mayon. Kaya Mayon. Tama. Alright. Ang premyo ko. Para. May kwarta pero Ye may... of Daraga. Ha? Ye of Daraga. Legazpi. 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 San Roque, di ba? Ye of San Roque. Hindi ako taga San Roque. Sorry. Grabe yan. Oily na ako masyado. Healthy ang skin. Healthy. Yeah. Alright. Hey guys, ito ang tanong. Ito ang tanong sa first vlog natin. Sa episode nating Bicolano ka nga ba? Okay, the question is, bakit Mayon ang pangalan ni Mayon? Bakit Mayon ang pangalan ni Mayon? Name first, what's your name? My name is Jessica Taga saan ka, Jessica? from Biga, Legazpi. So, Bicolano ka nga ba? Oo naman, Bicolano ako. So, bakit Mayon ang pangalan ni Mayon? Mayon. Grabe, nakakabobo. Bakit Mayon ang pangalan ni Mayon? Dali lang, di ba? Sa history natin. Dahil A few moments later. the word Magayon, di ba? Kasi siya yung babae na ka-love team ni Ulap. Ulap ba? Oo. And then, as time passes by, yung from word Magayon, naging siyang Mayon. Galing! May freebies ba tayo dyan? Meron. Sa magandang sagot. Guys, dahil dyan, meron kayong free na drink. Meron kang free drink, Jessica. Dahil sa'yo yung bar. Ikaw ang Happy Box. Guys, nasa sa Happy Box tayo. Happy Box. Always visit us here every day. We're open every day. So, Yes, Happy Box. From 4:30 to 2 p.m. onwards. At syempre, nandyan ako every Thursday. Di ba? Every Thursday, abangan niyo si Jessie on Jessie on stage, Ang galing guys. kumanta, Jessie on promise. Hi guys. Thank you. Welcome Si back to our Aki. channel. Yeah. Just Lucky, click lucky. here. Here. Click Just here. click here. Click here. Where? Click here. Hi, Miss. Hello po. Bicolano ka? Bicolano ka mo? Bicolana. Bicolana, okay. Bicolana. Bicolana sila. Sigurado kayo? Bicolana kayo? Pure. Okay. Mga Oragon po. Ako, Ano po? bakit Mayon ang pangalan ni Mayon Volcano? Ano nonsense? Ano? Kasi daw po dahil words of sa Daragang Magayon daw po. Okay. So, Daragang Magayon. Yan po. So, Daragang Magayon. Kaya, from Magayon, naging Mayon. Yes. Galing. Kasi from the root word of home. Okay, ano pangalan mo?
Gem po. GM, taga saan ka? Tagadigdi lang po. Puro. Sa Puro. As in puro. GM of Puro. Very good. Bicolano ka mananggad. Oragon. Oragon. Happy Box po! Happy Box. Visit us! Aki, Bicolana ka, Aki? Yes, I am. Talaga nyo. O bakit Mayon? Ang pangalan ni Mayon? Mayon. Ang aram ko kaya, Kuya Jess. Oh. Mayon siya kasi yaon si Magayon. Oh. Ang araw ko nung nagadan si Magayon, that's the time na nagtubo si Mayon. Okay, galing. Nice explanation, Aki. Bicolano Yeah. ka mananggad. Daragenyo. Daragenyo, sa Daraga. Yeah. Aki! Alright. Hey, ate! Bicolano ka? Bicolano ka po? Natata, ang pangaran kang Mayon. Nata. Natata, Mayon. Grabe, nakakabobo. Nata. Mayon. Muna ako baga, Bicolana ka. Diba? Ay, hindi man ako Bicolano. Bisa. Bisaya ka? Saan sa Bisaya? Sa Rojas City. Rojas City. Okay. So, hindi mo alam kung bakit Mayon ang Mayon. Bakit pangalan niya Mayon? Sige, thank you, ate. Thanks. Good night. Sige po. Hi, Evie. Remember, Evie? Yeah. Kay Evie, Bicolana ka? Yes. Okay, taga saan ka? San Fernando. San Fernando, okay. Santo Domingo, Albay. Kung Bicolana ka, bakit Mayon ang pangalan ng Mayon? Kasi mga magayon kami Bicolano. Oh, pwede. Pero serious yan. Bakit? Ano ba? Bakit Mayon ang pangalan ni Mayon? Kasi yung sa story yun eh. Ay, nakalimutan ko na. Ramdaman mo. Nakalimutan ko na po. Okay, si Daragang Magayon. From the word Daragang Magayon. Mayon. Alright. Yan. Alright. Naging Mayon galing. siya. Naging Mayon siya pag nagalang pa na. Thank you, Evie. Bye! Hi. Jesse on stage. Hello sir, hello sir. Bicolano ka? Yes, I'm Bicolano sir. Saan sa Bicol? Malabog po. Malabog. Albay Daraga. Alright, kung Bicolano ka, bakit ang Mayon ang pangalan? Pinangalan sa kanya kasi yan. Bakit? Daragang Magayon. Alright, very good. Ay, hello po. Shoutout So, ka, yung mga friends mo. Ay, shoutout ko lang si Jarrell Lofamia and Casey Samudjo and myself, Anton Nunez. Alright. Charak, Thanks. Nating Bicolano ka nga ba? Okay. May freebies ba tayo dyan? Meron. Sa magandang Back to our channel! Yeah. Oh. Ang araw Okay, galing. Nice experience. May nasa Mayon ang pangalan kang Mayon. Tara mo. Pinangarang kayo Magayon. Bicolata ang pangalan kang Mayon.